Na kasi ako mga ayuda, guys. Sandali lang. Hindi ako nakapila. Kala ko habang pila eh. Simula pa rin nakapila doon? Teka lang. Dala. Uwi na ako, guys. Makapag-McDo na ako. Meron na akong 2,000. Kainit. Napakainit. Grabe. Lalakad lang ako, guys. Sandali lang. Para lang akong nag-withdraw. Nag-withdraw ng 2,000. O, diba? Sino ang bibigay sa'yo dyan ng 2,000? Hirap kitain yan. Guys, init kasi, guys, kalalakad. Kakuha ka na, kuya? Doon sa clubhouse? Ngayon? Ah. Balikan ko ah. Sige po, sige po. Silingan namin, guys. Para kang baliw. Baliw na baliw sa iyo. Kibabay na, guys. Malapit. Layo pa na lalakarin. Guys, kararating ko lang, guys, kuha ng ayuda. Init. Grabe ka init. Ito na, guys. Nakuha ko na yung ayuda ko, guys. Yeah, ayuda. Yes.